cooking another recipe, a very special recipe, the traditional adobo but with a different flavor. Here we are in this kitchen of mine. Yan, nag-English ako. Paumanhin po. Huwag nang sumimangot. Nagpapatawa lang po. Huwag nang magpunot noo. Kasi ang Pilipino hindi bagay mag-English. Okay? So, andito tayo at ako'y mag-uumpisa na sa pagluluto nitong adobo with gata. Nakarinig na ba kayo nun? Adobo with gata. Napakasarap po nito. Okay? Pero gusto ko spicy. Nakalimutan ko ang isa pang recipe. Ingredient. At ito yun. Ito po, dyan ang siling laboyo. Ayan, isali natin dito guys sa ating lulutuin. Ayan. So, ito po yung mga ingredients. Nakita nyo naman ano? Alam nyo naman siguro. Ito yung manok. Ang manok po sa amin ay ganito po ang price. Ito pong binili ko ay Marcelo Farms. Dito sa mga Alturas. So, ang unit price, ang per kilo ay 152 pesos. Ayan, ang unit price. Kita nyo po. So, ito ay nagtitimbang ng 1.476 kilo. So, 224.35 itong isang piraso. Ayan. Meron kasing nag-request na every time magluto daw ako, kailangan sabihin ko yung mga prices kung kaya kong ibigay lahat. Pero, for this ingredients, I don't know, paano ko ba price niyan grams ko binili yan, nabalatan ko na. Okay, anyway. So, ang ingredients ko, meron ditong suka, sukang puti, meron ditong kakanggata, meron toyo, soy sauce, black pepper na freshly grind ko yan, at saka yung ito, laurel or bay leaves in English, red onion, and ginger. Instead of using garlic, I use ginger. Alam niyo kung bakit? Kasi may gata. Kapag may gata ang ulam, ginagawa ko, ginger ang nilalagay ko. So, para maging exciting, ayan, may challenge akong gagawin ngayon dito sa mga kakain. Gawin nating maanghang para hindi madaling maubos. Nagpapatawa po, nagpapatawa lang. Okay, himayin or i-process ko na ang mga kailangang i-process. Hiwain yan, hiwain ito, at ito ay hiwa-hiwain na rin. Itong i-chop ko na yung whole Marcelo Farms chicken. Ayan, oh. So, let's go! Ayan po siya, oh. Nag-chop-chop po siya ng ating kakaining adobo. Wey! Okay. I-chop muna niya yan bago natin lutuin. Rồi vậy đấy, vậy nè.
Lasa nating maigi. Ito na yung iluluto natin. Malinis na. Yes. Okay guys, umpisa na natin. Magluluto na tayo. Uy, wala pa. Hindi ba nasa? Lagyan natin ng konting mantika. Hinaan ng konti ang apoy. At medyo mahangin. Okay. Ito yon, canola oil ang gamit ko. Let's place maybe 2 tablespoons lang. Ganyan. Then, saute the ginger. Ayan. Hanggang maamoy mo yung luya. And then, isunod na natin ang red onion. Ang bango-bango na aamoy sa buong bahay yung amoy ng luya at sibuyas, guys. Obviously, masarap ang ulam mo pag ganyan ang amoy. Okay, so isunod na natin yung main ingredient, ang manok.
nakalimutan kong isalin yung isa ingredients guys. Ito. At saka itong brown sugar later. Para sa final taste. Ayan. Nagba-brown siya. Hintayin lang natin na mahakok bago natin ilagay yung pampalasa. So, ayan na. Pwede na natin ilagay yung ingredients like toyo. Ayan. Bay leaves. Vinegar. And then black pepper. Tapos maglagay ako ng maybe 1, 2, 3, 4 to challenge them to eat this spicy dish. Ayan. Nagtubig siya guys. Galing yan sa karne yung kanyang liquid. Hintayin nating matuyo bago natin isunod yung gata. Ayan. Hintayin lang natin matuyo. Huwag na nating coveran. No covering of this pot so that it will be dried, and then we will place the kakanggata. Yan, kukunti na ang sabaw. Natuyo-tuyo na siya. Hinayaan ko lang siyang kumulo ng 5 minutes. Eh, nabawasan naman ang sabaw. So, idagdag na natin ang kakanggata para ito na ang final na magluluto sa kanya. Uy! Lutuin natin ng maybe another 15 minutes guys. Hintayin nating maluto ng 15 minutes. Ayan, maluluto-luto na siya. Sarap. Madali lang siyang maluto guys. Ang time ng pagluluto dito, it takes only 20 to 25 minutes. Kung gusto mo talagang sure ka na naluto yung chicken, okay, lutuin mo siya ng up to 30 minutes. Ganon, kasi chicken yan. So, i-finalize na natin ang kanyang flavor. Dahil luto na siya, tikman ko muna. Wow. Pero kulang siya ng salt. Lagyan natin ng maybe half teaspoon of salt. At para magkalasa ng ayan, magkalasa na medyo matamis-tamis na hindi may umawari ang lasa sa sarap. Yan. 1 tablespoon of brown sugar. 1 tablespoon ba yun? 1/2 tablespoon lang yata yun nilagay ko.
luto na. Ayoko namang matuyo siya. Yung tuyong-tuyo, ayoko namang mangyari yun. Para sa ganun ay may ihalos tayo sa kanin. Lalo na yung mga bata. Gustong-gusto nila may mailagay sa kanin na sabaw. Kulang pa rin ng konti. At yung natirang kapiranggot na black pepper, ilagay na rin natin. Ayan. Nako, champion. Nako, champion talaga ito. Sarap. Ang sarap, guys. Ayan. So, ito yung chicken adobo with gata. Ngayon nag-community quarantine tayo dito sa Bohol and all over the country. No, not really. Hindi naman sabay-sabay. Ay, oo nga. All over the country. Yun nga ang order ni President Duterte yesterday, last night. Kasi halos hindi kami natulog kagabi sa papakinig sa kanyang speech. Pabalik-balik pa namin yung pinapakinggan. Okay guys, so eto na yon. At ang bilin ko ay mag-ingat lagi-lagi at i-prioritize natin ang health, ang proper hygiene, at saka yung pagiging kalma. Yun lang. Hindi ako nagpi-preach guys, pero nagpapaalala lang, di ba? Dahil mahal ko kayo. Nagki-care lang. Let's take care each other. Kumbaga, okay? So, magpaalam na ako guys. Thank you for watching. Please like, comment, share, and subscribe. At sa babalik-balik kong sinasabi, pakiclick na rin yung bell button para sa ganun ay ma-notify kayo every time na may bagong lutuin na naman na malalaman nyo na galing sa akin. Alam ko namang magagaling kayo, pero I'm just sharing what's mine, yung mga recipes ko. Okay? I love you guys. Ingat. Ingat pag may time. And most of all, please pray.